Kapwa Bicolano, dahilan tasinda, kita, ika, ako, Bicol. Ngunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa akong itinanong matabaon. Kumusta? Kumusta kita mga katribo? Sinapot na mo yan. Sabado. Iriba. Yan ka rin sa indong amigo Al Armario. Digdi po sa programa Kanako Bicol. OKT pala ini. Ano nga yung OKT? Urugmahan, karantahan, asin, tarabangan. Diba? OKT. Nagtanom ako nin bata. Iyo po ang titulo kang programang ini. Lagwerta mong Urugmahan, karantahan, asin, tarabangan. riparo kong pirmi. Yan po ang misyon kan Ako Bicol. Mapaugma kita, Kaugmahan ko magtarabangan kita, tamong mahiwas. asin pa minsan magkarantahan man. Tag na sa matabaon. Siyempre, ang Ako Bicol, napanginotan na yan in the Congressman Saldico. Iyo po ang founder kan Ako Bicol Party List. Aniya. Yan man dyan si Congressman Attorney Jill Bungalon. Kan patiri Na igwa pagayod na hangover sa saindang honeymoon. Di siya kanatabi, Congressman. Congressman may padi. Nakasubanggi. Dahil ako nakaduman sa imo man na imbitasyon. Post celebration. Kan kasal ni Congressman Attorney Jill Bungalon. Puerte so parahit gayud kasubanggi. At yaon man kaya ako duman sa Marokya Kantaysan para man sa aldaw kan mga padi. Birthday baga kasud ma. Kaya inaugmami man si Father Rex Arjona. Morning tabi sa mga barkada tang mga kapadian. Ito John Kasubanggian. Ito ang mga planong day sa plano. sabi ko lang Mga pagpaugmang day sa plano. Maray lugod. Maray lugod ang mga pampaugmang day sa plano ta, mga maugmahon lugod. Kaya si Brother Simna Arcilia kasi Mading Sisil ayos so promotor naman kan na mga pagpaugma. Napalaban kita dyan kasubanggi. Naon mo yan, budots. Budots.
Ito minagal si Brad na Erning na ano ini sa Mariawa. batang Brad Erning na Alegre ba yan? Alegre. Ariola pala ini si Primohon ko pala ini si Brad Erning diyan sa Mariawa. Pati si dating kapitana, si hermana niya. Primo pala kami. Ariola pala. mahan ko Ariola man magago dyan. sa la puerta Na ito minagalo sa Budots. Si Erwin ko si kagawad Erwin Toledo. tinalo Pwerte sulaban mi sa Budots. mataba Lower dan lower. Di lower. mamunga Ako madidismaya ako dyan kandaplos. niluto na niya Sige, pait. sinapot na muya Kayang-kaya pa. kan pagkiri Brother Ning, day kaya ngayaw. Makulugon ngayon sa kwa. Sa iksan. Sige tabi. Belated happy press day na sana sa mga kapadian. Saka belated happy wedding celebration kay Congressman Attorney Jill Bungalon. Watch na hapon. Semifinals na kan karantahan. Mag-arabang amo dyan sa Kwantabi sa Ayala. batang Sa raw dyan sa mga sponsor ang Sunwest. Sponsor ka mo, mga barkada. Dahil man. aldaw ba Kung pwede man sana. Mga barkada tayo na taon-taon tabi may trabaho. mahan Sa mga dayong trabaho dyan, mag-abang taon-taon. puerta Ang mga taga Sunwest, pag minabisita digdi matag na sa sa programa ta, good news yan. May maray na bareta yan. Taon-taon yan bation tango na sa mga dapat bation. munga Live man kita, recognizing sa mga pagiribat na dyan sa radyo natin, sa Iriga. ikot na muya Naka-monitor sina Joey Sarsia, mga pagiriba dyan. Yan sa Kamsur, Iriga, radyo natin. Siyempre, KFM Sorsogon, yan man dyan, in charge kang programa. Si Rex Bulima, at mga pagiriba. Dyan sa Daet, KFM Daet. Kamusta mga kasama natin dyan? Ayos na so katanduanes saka Cam Norte, Tapos na sinda kan semifinals. Kaya may panlaban na sinda sa grand finals. At dyan na hapon, digdi man tabi sa Albay, Kurti ang laban at yan, mga matindi ining mga ini naging monthly o napilit sa monthly elimination baga. Sa Lauki tulong bulan. na muya Naralaban at yan, semifinals na dyan tabi sa Ayala Mall sa alas 4. paboritong merienda Abangan nindo sina sa adult category, sina James Regan Jacob. Yun yan, maralaban at yan. Si James Regan Jacob, taga dyan ini sa Market Site Candaraga. paboritong merienda Si Ave Nunez, si Ave. Yuman ini ang panlaban kan Hubilyar. And digdi sa Legazpi City, igwaman kita kipanlaban, taga dyan sa Pigkali. Si Monica Lopez, taga dyan ini sa Pigkali, Legazpi City. Mga taga Pigkali tabi, suportaran manindo si Monica sa sayang laban at yan, semifinals I would say. Dyan po sa Ayala Mall sa alas 4 yanin hapon. Sa pwede pa kami kategory, tuluman ang magralaban dyan sina Augusto Buban, taga San Antonio, Cantabaco City. kuning batang Raymondo Marinda, taga dyan ini sa Tacnawan Street, Barangay Bigang, Legazpi City. And si Elvis Oliva, taga dyan ini sa Basudkan, Pulangi, Albay. mahan ko Matindi ang labanan man na dyan. Pwede pa kami kategory. iwason Digdi na po mapili ki ilalaban ta sa Grand Finals. Ang Grand Finals schedule na iyan sa September 14. September 14 dyan po yan gigibon sa SM Naga City. tutok na niya Para magkatao manin na muya pagpaugma para kay mahal na ina. Promesa iyan ka na ko Bicol.
Asaro yan sa promesa ka na ko Bicol tabi na kada taon anak ko Bicol nagdadaraning kaugmahan mga programa sin proyekto diyan po sa Kamsur para kay mahal na ina sa Naga City Grand Finals Karantahan. Abangan yan, darakulang premyo anak kaabang dyan. Taon-taon si Ate Sally baka maging bisita taman digdi sa programa para sa iba pang detalye kan mga plano po kan Ako Bicol. Ayaw na nga ni. Sabi ko ya ko si Ate Sally taon-taon maabot ito, yaw na po. Talagang the best. Ano na Kaya ko busy-busy na ini si Ate Sally. La puerta mong Grabe na ang mga preparasyon ka ni Atyan. Ang bareta ko, kung iti si paring Rod Perez, intermission number man. Hindi ako kung si Ate Sally. Pero ini kaya si Ate Sally, mga tugang, siya po ang program director. Siya ang director kang programa. kuya Mga araw kaning special na event, karantahan, karasalan. Yan tabi ang role ni Ate Sally. Siya ang inadala niya talaga yan. Inadala ninda ni sising partner mo si Rose ade. Nag-alaga ni. Si Kong Jill. Anyway, tabi. Ate Sally, may mga bisita kita from Sunwest, taon-taon. Babatiun tango na si Ate Sally na very grabe. Baka may iba pang lakaw naman ini taon-taon para sa preparasyon kan semifinals. Kumusta Ate Sally? Hello, Tito Al. Mapula pa rin ang hasang. Aha. Good morning po sa gabos sa mga nagdadangog niya na pagkaaga sa Ako Bicol program. Oo, sibot-sibot ako kasi nag-overtime kami ni Papa Rod. Aha. Oo, dahil sa Eristoryahan. Wala nga nita, ang asang mo, wala mo napapabayaan, pero may manggaling mapula. Pero may man ginaray mapula. O pula ang tuka. Favorite color ko ba? Kaya ang pula. Ayan. Kumusta na ang satuyang preparasyon at yan? Oh yes, ito nga ni pigsisingil ko na si Papa Rod. Aha. Sabi ko, yung mga pinapa-voice over ko sa iyo kasi Achan, Tito Al, bago kita patindugon mo lang muna sa mga guests, mga yaon duman. Then puro ito dire-diretso doxology, Philippine National Anthem. Di ka muna mataram. Tapos dapat si Junior nagdadangog ha, Junior. Oo, kasi dire-diretso may ads. Si Junior diretso ng Ako Bicol jingle. Tapos may intro dapat sa imo. Sa kamalaog. Pigibuan na ni Rodzo intro sa Pinapagibo ko na sa iya. Sa bala na siya. Diba daw? sabi mo, himingi ako sa imo ng pang-intro mo, abo mo. Bala na ka. So bala ka na. Bala ka na maglaog ng... Si Rod, eksperto na. Yes. So bala ka na. Gusto ko medyo dramatic ang laog. So pang talaga. Kasi practice natin... Anong gusto kang direktor na gibuhon ming kalukuhan naman ni Eda? Ay, actually, Tito Al, pasensya na kasi Serious si Eds pala, makaka-partner sa imo sa aga. Oo. It's because sa aga at siya na hapon, tingnan mo. Dahil makaka-partner si Eda dahil sa ding monitor. Kasi may lakaw po siya. Conflict of schedule. Kaya sabi ko sa iya, mag-co-host ka na lang sa mag-host sa Sorsogon kay SM Andy Espinar. Kasi medyo sa part ko kaya, siyempre director ka, tapos nagko-MC ka sa host. Kasi pangit baga talaga na nagsusolo ka, gano'n ka batingaw. So maganda talaga yung medyo, may kausap ka talaga. So, papartneran ta ka muna, whether you like it or not, papartneran ta ka, Tito Al. Ako nga! Akit ang So, director mo, ako na. So, pero, mas ganado ako kayo. pero bilang director, hindi kita aagawan ng highlight. Bako kasi ako mahilig sa arugaan. So, ika pa rin ang bida dyan. Ika pa ang pinaka-main host. Ako lang ang alalay mo. Medyo, ang mangyayari kasi niyan, live kita na nagadirect ako sa imo. Pero gabos ng tataramon, itatao ko sa imo. Parang ako lang magko-cue sa imo. Dual pala ng parang tagadawag mo lang talaga ako ang mga kalukuhan mo. So mga balon mo, mga jokes, ganyan. Bala ka na. Basta yun ang magiging trabaho ko at yan kasi hindi man kita pwedeng pabayaan. Kasi si Eda,
hindi siya available at Chan kasi dapat baga si Eda talaga kasi practice na natin to for the regional grand finals. Kunyan Tito Al, kaano ka ito patara-tara, bala ka na magpatara-tara, tas saka mo na lang ako apo doon na Mako MC. Tapos pagkatapos ka ito, ano na kita ni Papa Ray for the welcome remarks. Tapos may intermission number. Sinasabi ko na talaga ano. Hindi ba? So magpapasalamat na ako sa Musiko by Coach Love. Tapos itong Google Music Group with the Voice Teens. Ayun. Aha. Semi-finalist Noel Rodriguez at Chan Sinda May intermission ma-perform. number, Sinda. Yes. Ayun, Sa okay. Doxology, ang mga Doxology po, ang Google Music Group with the Voice Teens semi-finalist Noel Rodriguez. And syempre maabot po ang sa tuyang mga West de Honor. Si Kong former Congressman Christopher Esco. Thank you so much Kong si kito. former Kay Congressman. Sam. Aha. Tapos si Kong Taga Segundo Distrito, si former congressman. Opo, Christopher Kong. taga second district di ba ang Second Legazpi? Second district ang Legazpi, Second di ba? district talaga? Oo, second district maga ang Legazpi. Kaya ayos, ah. yaon si Kong. Kaya grabe ang concentration talaga. Oo, sa second district. Ayan. Oo. Mamaya mailing ta si Kong, madadangog ta sa iyang mensahe para sa mga contestants and para sa tuyong mga kababayan digdi sa Albay, especially sa second district. And si Kong Pido. Oo, si Kong Pino. Pido Garbin, our executive director. Sabi ko sa kanya, Kong will start 4 p.m. Aha. Kasi live po tayo sa DCGP. Thank you so much Sir Glenn, Barcelon and kay PM Henry. Over si John, Oo, saka si Bonjing. kasi nag-usap na po kami na ano talaga ito ng DCGB. Partner man talaga. Partner man talaga ever Oo. since. Oo. Tapos si Kong Jill, syempre, maabot. Si Kong Jill, Then okay hangover sa honeymoon si Kong Jill. day man. Kumusta celebration ka sa Banggi? Kumusta? Ay, wala ka kasi sabi mo day ka makaabot. Okay naman po kasi ang dakulo nag-abot. Salamat sa mga friends in media. Uy, pasensya na Papa Jess, day ko lang Jess Magallanes. Day ko lang kasi masyadong nariparo sa dakulo na kaya na iniisip ko kasi Tito Al may naka-line up po baga na caravan kaya nga yung digdi ang Sunwest Inc. To promote yung local recruitment activity at siya po madadangog din doon para doon sa Barangay Mauraro, Ginubatan, Albay na pirang evacuation center po duman ang makikita kang medical mission and dental mission. Uy, nagadangog sa tuya si Dennis Sanchez. Siya ang partner ko kang Saturday sa July 29 sa SM City Daet. Maraming salamat po sa SM City Daet sa pagpaunlak sa Ako Bicol Party List na makagamit po ng event center ng SM City na wala pong binayaran. Maraming salamat po. At sa ating magaling na host, si Dennis Sanchez, na late lang siya kasi na-flatan ang motor niya. Kaya sabi ko nga, pinakilala ko muna siya. Sabi ko, huli man at magaling. Huli pa rin. Pero ang galing ni Dennis kasi ang dami-dami niyang baon na mga jokes, sa gugulat ako sa kanya. Sabi ko, yung asawa mo nakikinig. Tapos sabi niya, Ma'am, Ladies and sakto. gentlemen, ang sa to yung host. Sabi niya, Ma'am, sakto, nag-text ang misis ko. Sabi ko, ano sabi? Ipagpatuloy mo yan. Kaya magaling ito si Dennis Sanchez, nakakatuwa. Naplatan pala. Na-flatan pala siya. Oo. Kaya siya. Pero ang gagaling ng mga contestants ng Daet. ng Camarines Norte. Opo. Oho. As in talaga. Kaya nakakapanindig balahibo talaga yung mga contestants. Kaya daw kaning anong tang panlaban digdig. Kayang-kaya kapag talagang naka-mindset. At kasi 'di ba minsan ma-mindset mo lang naman yan na kaya ko tong gawin, tumasaanuhan ko pa. Basta grabing practice. Ang bareta ko partner sa iba tanganing semi-finalist at yan, sige na ang pangaradji. Nagro-novena na ba? Nagro-rosaryo na. Pero okay yan. kasi 'di ba di ba tayo baga nasa Diyos ang awa. Pero 'di ba may kasabihan nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So 'di ba kanta din 'yan no. Anyway po Tito Al, pwede kong pasalamatan muna ang ating mga sponsors mamaya po. So pasalamatan ko na po ang Bustansya para bida ang pamilya. Moringa Vita Coffee Mix. Moringa Vita Coffee Mix and Tanchuling General Hospital. Ipapabase over ko ito kay
ay kay Papa Rod. Kasi ito ang Tanchuling po, Tito Al, nag-offer sila sa medicine, sa surgery, anesthesiology, dentistry, obstetrics and gynecology, pathology, ENT, dermatology, and ancillary services. Meron Kompleto. silang laboratory, may pharmacy sinda, x-ray, ultrasound. Lahat ng klase ng ultrasound nag-offer po ang Tanchuling General Hospital. Meron po silang Diyan pa ultrasound ta si Bunjing. baka manganganak na. Special procedures nila, Tito Al. Ang vascular procedure, Aha. to the echocardiogram, general ultrasound. Tapos meron din silang CT scan, Tito Al. CT scan, All oh. kinds of procedures. Pwede silang, may special procedures po for CT scan. Itong cranial angiogram, CTPA, aortogram, renal angiogram. Di ko man alam kung para sa ini. Baka man kita medical pero ito po, kung baka alam ninyo, ito po ang mga special areas ng Tanchuling General Hospital. Ang hemodialysis center, cancer center din ang ang Tanchuling. Meron sila sa bone marrow aspiration, both adult and pediatrics patients. Meron po silang biopsy, includes incision biopsy, core needle biopsy, ultrasound guided biopsy, igo din silang outpatient blood transfusion. Wala siyang confinement needed pag pagka nagpa-blood transfusion ka, outpatient. Outpatient cancer treatment such as intrathecal chemotherapy, hormone therapy, at meron silang immunotherapy and targeted therapy. Ang dami pala niyan, Ngayon ko lang nalaman. Kompleto ang Tanchuling. Yes, specialized interventional endoscopy. Meron po silang endoscopy guided by NGT or PEG insertion. Meron din po silang pediatric endoscopy, endoscopic mucosal resection of tumors, endoscopy surgery, and metal stents for gastrointestinal strictures, tumors. And meron po silang ERCP, endoscopic retrograde or cholangiopancreatography. Ang hirap, nitong mga medical na to. Oo, hirap. Nahihirapan ako magsalita. Siyempre, pasalamatan ko din ang baby ko, diapers. Diaper. Ang Frida napkin, feminine napkin, and panty liner. Sa Frida, no worry ka. And musiko by Coach Love. Siyempre, pasalamatan natin ang Jolly Vebs Kitchenette and Catering Services. Kasi sa Monday, mag-VTR kami kung sino po yung nanalo, Tito Al. Magpapakain sa amin sa VTR team, yung OKT team, doon sa Jolly Vebs Kitchenette and Catering Services. Sana? Lunch po. Sana? Sa Pulangi. Pulangi. So, pupunta kami doon. And syempre si Kong Christopher ko. Po. And Gardenia Bakeries Philippines. Siyempre, walang humpay na pasasalamat sa Gardenia Bakeries Philippines kasi halos lahat ng caravan po ng Ako Bicol Party List, nandyan po ang Gardenia Bakeries Philippines. And yung pag nagbibigay po baga tayo ng mga bar of soaps na galing po sa ibang bansa, yung yung Clean the World na bar of soaps through Children International, lagi pong nakaalalay din ang Gardenia Bakeries Philippines. Alam mo ba, last time, Tito Al, nagbigay silang 285 Gardenia loaves of bread. Isipin mo nga yun, kung magkano na yun. Tapos sa Daet, nung caravan, nung July 28 sa Our Lady of Lourdes College Foundation, nagbigay pa po ang Gardenia Bakeries Philippines ng mga tinapay na, alam mo, ang binigay nila yung mga yung may mga flavor, yung mga wheat bread, yung may chocolate. Kaya grabe, Special talaga. pinagkaguluhan talaga, Tito Alsu, mga tinapay ng Gardenia Bakeries. Kaya thank you so much po kay Sir Joey Santos and sa mga ahente niya na talagang dinideliver pa. Tapos, bili po kayo ng nila, ng mga kape nila. Meron silang kape, meron din silang
May mga products po silang mga noodles, cup noodles. Meron sila, kompleto po ang Gardenia Bakeries Philippines. Tangkilikin natin kasi ang laking tulong po talaga. Dakulaon na tabang, especially kapag etong nagkakaraban po ang Ako Bicol Party List. Nakakapagpakaon po kaming mga tinapay. Bako lang, di ba? Yung mga nag-aantay duman sa caravan, pati mga staff natatawan pa kasi itong minsan yun din ang tinatawing token, 'di ba? Sa mga nagvo-volunteers nakakakuha ang asinda. Consume lang din agad kasi syempre 'di ba? Yun yung mga na yun is mga at least mga 7 days, mga 5 days kanyan. Pero Gardenia. oo, Gardenia yan, masarap talaga. So, thank you so much po. And sa mga gabos na nag-suporta po sa Ako Bicol Parties. Especially, syempre, yung di man magiging successful gabos ng mga events ng Ako Bicol Party List, kung wala po sina Congressman Saldico, wala si Kong Jill, wala si Kong Pido, na talagang nagtitiwala sa mga staff kang Ako Bicol Party. Sabi mo po kung sino nag-conceptualize nitong Urugmahan Karantahan. Kung narurumduman nyo po baga the late Congressman Rodel Batucabe and kung Saldico, syempre yaon siya ang chairman dati po. Siya po ang chairman ng Ako Bicol Party List na why not since ang Ako Bicol baga, taigwa na si Kong Saldingo niya na tabang ora mismo, Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Dati po, digdi sa DCGB baga, yung nag-aaragad tabang. Medyo makulugon sa buot na perming manag-iribian. Kaya ginibo po ining Urugbahan Karantahan asin Tarabangan para medyo maiwasan ta din na permi na lang kitang may problema. Tabata ang Bicol region, perming may bagyo. Urugmahan, tapos ang programa mo, iribian. Nag-iribian. So, pinalitan po ito kasi dati po, yaon digdi so tabang ora mismo ni Kong Saldi, di ba live sa radyo. Pero di pa man ito piga-apod na tabang ora mismo. Parang Ako Bicol lang na tabang, pigdadara sa radyo, live. Ngunyan, palalitan na ta para bako na maka-stress. So kaya iyan na conceptualize pa na na Urugmahan Karantahan asin Tarabangan. Tapos kay ito kaya na inspire sinda kay superstar Nora Honor na syempre hali sa pagtios nagtitindang tubig sa gibuntay ni kaya ang advocacy po kay ni Ako Bicol says yes to Bicol Pride. Ayun. So piga po ang sa indang mga talent na madiscover itong mga yes, talent kaya nila. yan. Ayun ba ang purpose ka ng karantahan, actually, partner? Nakulo na mga artista. Yes, nakulo na mga artista talaga. Na si Mariel na Reyes. Mariel Reyes, opo. Siya yung season 7 na semi-finalist. Siya, tama, grand finalist pala. Uy, sabi ni Dennis Sanchez, lubos po ang pasasalamat ng mga taga Camarines Norte, particular mga taga-bayan ng Daet sa ginawang medical, dental, and optical mission ng AKB, Ako Bicol Party List, kasabay ang Operation Tuli. Kasabay ang Operation Tuli? Opo. Kasabay talaga. Dahil lang nakasabay si Cam Norte. dahil nakasabay si Papa Rod. Sabi niya, sayang, di nga ako nakaabot. Bako nagpipremyo ka ni si Congressman Salde o si Kong Jill, si Kong Pido? 10,000 basta 40 anyos magpatuli, pataas. Dapat. Dahil nag-volunteer. Wara. Maski pa siguro gibuho na mga 50. Wara. Yes, oo. Sila naman kasi good news, so trabaho. Oo, trabaho. Tapos isa pa pala, i-announce ko na po ha. Kasi pala, Tito Al, sa August 9, ko lang ha, pasensya na. Kasi pagkakataon na po natin to sa mga nagdadarangog po. Ini po ang mga services sa Barangay Mauraro. Ini po, igwa kitang medical. Mauraro, ginubatan. Apo, Barangay Mauraro. Pero iba-ibang barangay po ini na evacuation center. Ayun. So mga yaon lang duman. May medical check-up, dental check-up, from LGU po ito. Kapartner po natin sa medical ang Tanchuling General Hospital and Sunwest Care Foundation para po duman sa mobile health clinic. I check up kasi mananao po reading glasses po ang Ako Bicol Party List. Itong mga reading glasses po, branded po siyang reading glasses na hali pa po sa US.
sunglass pwede ni pasalidahan. Yes, pwede ka duman. Ito ko nini, alin ni sakit ki. Tawan ta ka. Igwa kami. Tito Al, branded ito. Anong brand ganit? Basta Tito Al, branded po ito. Foster Grant. Foster Grant po ang brand kay itong reading glasses. Nahali pa po itong ibang bansa. Donated by Children International Philippines. Wow, quality talaga. Tapos igwa po yung mga laboratory. Meron pong local recruitment activity. So mamaya i-announce po kang SunWest Incorporated and SunWest EMD ang sa indang mga job vacancies. Igwa po duman na psychosocial activities. Yan po duman ang tabang ora mismo service, may film showing, may free haircut, may free massage. Syempre pa, habang nag-aantay ka mo, may pakaon po ang Tansuling General Hospital, may pakaon man po ang Ako Bicol Party List, ang Gardenia Bakeries Philippines po ang nag-donate. Igwa po mga free bar of soaps, meron po tayo doon na talk about hand washing techniques and free dust mask. Yan po ang mangyayari po sa August 9. Salamat po kay Mayor Chino Garcia and 2D, si Kong Joey Sarte Salceda. So ayan, and August 12 po sa mga kababayan po natin 12. sa Masbate City, nandyan po ang Ako Bicol Party List, kasama po ang SunWest Inc. para sa trabaho din. Meron po tayo doon na medical, dental, and optical mission and local local job fair, kasi may mga i-invite po ang PESO ng Masbate City na TESDA, iba pang company aside from SunWest Inc. Pero na-post na po yan sa LGU PESO ng Masbate City. So meron po tayong target na 500 for medical. Kaya tingnan mo, 9 and 12 po naka-schedule po ang caravan. And Wednesday and Saturday. semi-finals na din po ng Karantahan. Masbate City. Sa ina nga ito. Inano ito ni Mark. August 12 din. Opo, August 12 din hapon pagkatapos po ng caravan, kasi dapat matapos po kami ng 2 p.m. Magkakaroon na po kami ng semi-finals para sa Masbate City, sa ano bang nilagay ni Mark, di ko mabasa. Anyway, ipopost na lang po natin yan para sa yung iba, mga taga Masbate City. So ayan, pwede na po. Salamat Mga po taga sa SunWest. Ay, salamat kay Councilor Jamon Espares, kasi talagang super active talaga siya as coordinator ng Ako Bicol and councilor, na siya talaga hands-on din, nag-assist sa amin na ma-facilitate. Kasi gusto ko sanang tumawid ng dagat, kaya lang di nakakayanin ng schedule talaga. Kaya by 11 na lang tayo doon meeting. Anyway, nandiyan naman si Mark Cervantes, yung provincial coordinator po ng Ako Bicol Party List. Ang partner po natin doon ang MMG Hospital sa Masbate City. Kaya yung mga kababayan po natin dyan sa Masbate City, abangan nyo po ang medical, dental, and optical mission ng Ako Bicol Party List and SunWest Inc. Tito Al! Ayan, okay. Bisita taman partner si Junel De Jesus at saka si Janler Guevara. Mga HR staff inikan SunWest Incorporated, mga taga SunWest, sabi ta, basta SunWest. Good news iyan, mga barkada ta sa SunWest, kumusta ka mo dyan? Okay. Sige, good morning, Junel and Janler. Kuya Al, good morning. Ayun, okay. Kumusta? Ano ang mga magayon na bareta hali sa SunWest? Good morning po, Kuya Al. Good morning po sa gabos na nag-aantabay kang programa. So, nice to be back po, Kuya Al. So, bali po, speaking of good news, SunWest Incorporated po still hiring kita sa office base sa accounting, audit, safety officer, and GPS monitoring staff. Okay? So, accounting po and audit. So, ang qualification po natin dyan is business course or BS accountancy, college graduate po, sir, Kuya Al. And safety officer, any course po, basta may training po sa Bosch and cost training. And GPS monitoring staff, college graduate, and any course po, and preferably computer science graduate.
And sa Marine Department, igwa po kita sa able-bodied seaman, second mate, second engineer, oiler, ordinary seaman, naval architect, and radio telephone operator. So dito po ang qualification natin is BSMT, graduate, and with seaman's book po, Kuya Al. And other hiring po si Mr. Janler po. John Lor? So hindi lang po tayo Kuya Al sa office, meron din po tayo sa operations. We have truck drivers. Ang qualification po is high school graduate with experience as truck driver with driver's license 1, 2, 3 and willing to be relocated. Meron din po tayo sa service driver, high school graduate with professional driver's license 1, 2 and willing to be relocated. Ayun. Sa asphalt paver naman, operator, screedman, and riggerman, ang qualification, high school grad with at least 1 year experience. Sa skilled workers like mechanic and helper mechanic, ang qualification po is at least high school graduate with experience or NC2, NC1 in auto mechanic. Aircon and refrigeration technician, at least high school grad with 1 year experience. Sa auto painter po, at least high school graduate with experience as auto painter. Auto electrician, high school graduate with NC2 and with experience as auto electrician. Sa common labor, elementary or high school grad with or without experience. Skilled labor, high school graduate with at least 1 year experience as skilled labor. Sa quarry checker po, high school grad or college graduate. Utility staff, at least high school graduate po. Ayun, okay. Dakulong bakante, ano? Na-note ko lang, maliban sa mga college graduate, pati pala high school graduate, pwede na sa nagkamperang posisyon sa Sunwest. Yes po, Kuya Al. Okay, sige, pakiulit. Okay. Yes po, Kuya Al. Ayun, okay. So, ano ang dapat gibuhon kan mga interesado mag-apply? Yes, so gabos pong interesado na mag-apply sa samuyang company, Sunwest Inc. po. So, pwede po sila mag-submit kay resume sa Gmail po sa recruitment@sunwest.ph and pwede po silang magbisita sa samong opisina sa Lidong, Santo Domingo and also po sa Diversion Road, Bugtong, Legazpi City. And meron kami, Kuya Al, na recruitment hub sa Embarcadero de Legazpi po. And pwede silang mag-contact po sa muyang numero 0918-735-4005. Again, 0918-735-4005. And meron din po sa Embarcadero contact number 0981-538-2508. Yan po kayo. Dakulon ang nag-a-apply sa Indo, ano? Yes po. Ano ang benepisyo kan mga pwedeng maging aplikante? Yes po, ang saro sa mga benepisyo, Kuya Al, meron go kitang pa-training, digdi po sa muyang mag-training po sa mga equipment and drivers po. Yan, and complete benefits naman yan, Kuya Al. Ayun, okay. So, ang importante sana, so, pag-decidir, dapat Yes po. decidido ang aplikante. Imagine mo, mga high school graduate, pwede na palan, and tamang-tama, kadakol ko niya ang mga college graduate na ipang trabaho. Yes, mga fresh grad po, Kuya Al. Ayun. Actually, marami talang nag-a-apply Kuya Al ng mga fresh grad and punta lang po sila sa office namin and i-accommodate po namin sila. Maski medyo nade-delay, siyempre may proseso man ka mo. Yes po. Alay man ang proseso ang pagpipili nindo kan mga aplikante. Anyway, nakula na bagay ini nakakatabang tabi ang Sunwest. Ang coverage pati nindo. I think bakulang Bicol wide, may mga outside Bicol. Yes po, Meron outside provinces po. Ayun, okay. So ayan, anymore. Yes po. So, ang basic requirements natin, Kuya Al, so dala lang sila ng resume or biodata with valid ID po. Importante po yung vaccination card po. Yan. So, then meron po kaming participation nga po, sabi ni Ate Sally, sa August 9 sa Ginobatan. Also, sa August 12 po sa Masbate. Ikaw pong AKB Tarabangan Caravan po. So, see you there po. Magrilingan kita po. Meron dyan na medical and dental mission. And so gabos po na nag-apply sa mga job fair and caravan. So sa mga nag-upload po sa indang status, so still po sorting po and for evaluation ang kanilang application. And so mga qualified po, expected po na makaka-receive in the email or text for qualification exam. Ayun, okay. Thank you so much, mga Thank you taga po. Sunwest, mga gwapong taga
Sunwest Incorporated Tabi sa pagbisita digdigiraray Ate Sally. Yes. Partner sa programa Kan Ako Bicol. Yes, Tito Al, sa ano yan ha? Sa August 9 and 12, partner po natin ang Sunwest Inc. for the local recruitment activity po sa Tarabangan Caravan, sa Barangay Mauraro, Ginubatan, Albay, and sa Cowboys Grill, Masbate, Bagong Bayan yan? Bagong Bayan, Masbate City. Ayan. Yan po ang sunudan na Tarabangan Caravan po ng Ako Bicol Party List. Hatid po sa inyo ng ating mga congressman, si Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon. Anyway po, Tito Al, after this, ako po ay tatakbo na sa Hotel Venecia kasi po nag-aantay po dun yung ating mga municipal coordinators ng Albay, mabuhay. Albay, Philippines. Kasi igwa po kitang turuparan, as in kurumustahan. Ito po ang municipal coordinators gathering. Every taon-taon po kaya nag-gathering po ang Ako Bicol. Albay lang yan. Kada kapag ikot na po kami sa ibang provinces, na inainot na po ang Masbate, sa Camarines Sur po, yung Partido area and Rinconada area, Camarines Norte po, tapos na din po kami last July 29. Ngunyan po, for Albay naman, pigasarabay-sabay mi lang po para medyo, kumbaga, schedule na pag nag-event kami, halimbawa, maduman kami sa Masbate, sasabayan ng ibang event. Same with, pag nagduman kami sa September sa Naga City for the Regional Grand Finals, kinaagahan po, igwaman pong municipal coordinators gathering kasi bilang pasasalamat din ng Ako Bicol sa daing sawa po na sina pag nagpa-frontline, Yes, mga frontliners kang Ako Bicol Party List na sina po baga ang kumbaga first hand na nag-entertain ka mga nag-aagad tabang pag-abot po sa medical, sa mga social services kang Ako Bicol, medical, educational, mga burial assistance, itong TUPAD, GIP, sindang pigahagadan ka mga focal persons. Kami as focal, si Eda, di ba, sa tabang sa edukasyon, si Lionel para sa tabang sa kabuhayan sa GIP, sa TUPAD, si Eda sa TUSB. Ang pigatap coordinator, municipal coordinator. Si municipal coordinator nagtatap sa barangay coordinator. So ngunyan ang gathering po for the municipal coordinators ng Ako Bicol Party List sa gabos na munisipyo kang Albay. So at yan po, naiyaon po kami sa Hotel Venecia. And after that, at yan, sa Urugmahan Ay, ano, ka. I-remind ko lang po yung ating gitarista. Panawagan Junior. po, Junior. Pwede po 2 hours before the event. Meaning alas 2. Siya na siya. Alas 2 po, yaong ka na po. Ma-practice kita. Tapos i-brief ta ka kang mangyayaring program at yan. Kasi live po baga kita. Ang pangit kasi na saka pa lang tayo nag-kaso-kaso. So dapat na kita, planchado na. Kasi during the regional grand finals, dapat dahil kitang mamiss. Para kitang nasa national TV na dire-diretso. Magagap lang kita kung may commercial. Diba? Kaya, practice na ini. Pwede man gibuntang kung late halimbawa si Junior. Gibon, huli man at magaling. Kaya hindi mo masudahit. Huli man at magaling. Alam mo na Si Junior pa rin ang kailangan natin. Si Junior pa rin ang kailangan natin kasi very crucial lang. Kasi diba, guitar tayo. Pero mag-plan A, B kita, ha? Plan A. What if si Junior nakaabot talaga? So, dapat, ang mga contestants may reading material. Tapos, dapat, nakasalang na yan. Kaya dapat may mga A, B, C, D, hanggang Z na. Para, kita. Diba, Tito Al? The best talaga ang program director talaga. Kasi hindi tayo pwedeng maging dependent, 'di ba, sa isang tao. Wala akong malay ba ng mga tao diyan na yan pala ang kaisipan. Nag-worry ka kay Junior na malate. Di nga ni sa DCG Bing permanent. Duman pa kaya sa live. 'Di ba? Junior. Junior, please. Please, Junior. Please. Bawasi. Tito Al, bawasi. Kaya dapat 2 hours. And also doon din po sa mga participants, sa mga performers,
duman sa Google Music Group with the Voice Teens semi-finalist kay Noel Rodriguez, dapat at least 2 hours. Kasi talaga, di ba, sa national TV, mga 3 hours nga yan, o a day before, yaon na sinda. Kasi di ba, what if magkaroon ng malfunction sa wardrobe ninda, kung igwa sindang mga costume, dapat yan, napapractice natin, nare-rehearse natin. In fact, ngayon na alas 12, may rehearsal na po ang Charis Voice Extender. Duman sa Oo, area. Voice Kids ni Ma'am Charis Sanchez si Monreal. Charis, oo. Kaya salamat po, Ma'am. Aram mo ang mga ma-perform, pasalamatan tananig dito. Sabi ni Ma'am Charis, pangaranan mo da itong makaranta. Uni po ang makaranta si Juliana Saris Angeles, Alexis Apuli Gonzalez, si Charmaine Sumanga Mendoza, and si Argon Charles Constante Luces. Di ba? Makaranta. Yung mga nag-voice lesson yan kay Ma'am Charis. Itong Charis Voice Extender, Voice Kids, makanta po sinda at Mga yan po. potential na singer. Tapos syempre, pig-remind ko si Kong Pido, si Kong Jill na, Kong, 4 o'clock, we'll start. Mga 3:59? Yaon na sinda, 3:59. 3:59, Oo, kasi very important baga na, dire-diretso kita. Tapos, si Augusto Buban, Raimundo Miranda, Elvis Oliva, sa pwede pa kami, pwede po 2 hours before the program, yaon na po kamo. Ang sa adult, si James Regan Jacob, si Ave Luelia Nunez, and Bonica Lopez Tabe, 2 hours before. So, dapat ABCD kita. Dapat daranin do igwa kamong material. Maski sinabi na namin na guitar. Paano kung naputol sa kwerdas ka? Yes. Ay Kaman kwerdas Junior, dapat may pasiguro ka man na kwerdas. Kaya nagulpitan na si Junior. O kaya, so ano niya, organ So, niya baga. organ, oo. Kung abo niya. Oo, Pero organ. mas magayon talaga ang guitar. Gitar. Oo. Tapos kita, di kita magto-tolerate ng arrange na kanta. Kasi dapat madangog ang sa indang original na voice. Kasi minsan baga, na nalalaro ka mga singer ang pagka ina-arrange na ang music. Dapat duman kita sa original. Original. Oo. Kaya iyon. At siya na hapon po alas 4. And thank you so much po sa team DCGB ni na Bonjing. Bonjing si John. Yaon na. Yaon na si Bonjing. Oo, yaon na. na. Nasa Ayala. Naman. Ay, tsaka Ayala Malls pala. Ayala Mall. Thank you so siyempre. much Mga po. friends tayo sa Ayala Mall. Free po na wave gabos ng babayadan ng Ako Bicol Party Imagine mo List. yan, Kaya no? saludo kita sa Ayala Malls na Oo. alam mo talaga fully booked na ang Ayala Malls. Aha. Pero napagbigyan pa din po kita na ma-occupy itong may part na Sa ground floor. Yes, sa ground floor na facing ito pong, 'di ba? So may stairs sa may escalator. Kaya dakulo na mga kailing sa taas sa baba. Kaya makaugma na binigyan kita ng chance na magamit ang event center kang Ayala Malls na daing bayad. Oho. Libre. Ang ginastos lang ng Ako Bicol halos sa sound system na lang. Sound system. So wala na, halos na wave na po. Kaya thank you so much po sa Ayala Malls, Legazpi. Magayon talaga sa inda mag-event kasi Yes. dakulo na tao. Aha. Oo. Lalo paghapon Oo. talaga. Grabe. Tsaka usapan namin ni Sir Henry ni na Sir Glenn na i-replay po ang semifinals ng ikat-cut nyo na lang. Huwag nyo ikakat ang mga sponsors. Kasi pag kinat nyo yan, di na sila sa amin mag-sponsor. Kaya dapat, buo yan. Diba? Kung anong sinabi namin, huwag nyong ikakat. Diba? Buo yan. Kasi 2 hours baga yan. I-full pack lang natin dito. Ikat na lang so gabos na kanta. Komersyal na lang. Pwede. Diba? Ikat mo na so. Sabi kan host duman. Host. Yeah. Komersyal na Ayan. So, abangan nyo po ang replay by next week. Aha. Baka 2 Saturdays yan, Kasi may mababangga po kasi kitang black time at yan na Aha, hapon. yeah. Pwede ba? So, Pwede man ba live po ang sa FB. Ano nga ang online? DCGB News Online. Aha. So, manood po kayo para makita nyo naman kami sa personal ni Tito Al. Kasi mamaya si Tito Al, yung tago-tago niya po na Amerikana, makakaluwas. Pero ang years mo ito pig-alagaan. Plancha ko na ito. Pig-plancha mo na. O pig-armidol mo pa. Uso pa bagad iba yung armidol Halo-halo mo. pirang years so pandemya. Pero ang alcampor ang naubos mo. Aloy na.
Correct. Anyway, Dahil mo man ito pinaarkila. wag mo na kaniya dyan. Ang program director, iyo pala sa ko yung partner at dyan. Oh, papartneran ta kada. Ano baga nabubuhay baga ang dugo mo pag naga. Oo, tayo. May kamanong para ngaba-ngaba ka niya. Oh, solo ka. Gano ka na. Pag alam mo, partaram solo. Actually ako abo ko nag-host. Ha? Nga taman. Wala, parang feeling ko. Wala kasi ako ang naka-mindset na kaya sa kuya na panglikod lang ako. Observer ka. Taga bulong-bulong. Observer Oh, ka. itong gawin mo. Oh, pagalawin mo yung baso. Ganito yun. Ganun lang. Parang multo. Anyway, talent mo man yan. Ah. Congratulations in advance. Thank you so much po. Thank you so much kay Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin, si Kong Jill Bongalon sa tiwala po na itinaon nyo po sa mga staff, especially po sa Muya, si Rose Ann Aspirin as my co project director and production, si Tito Max Kides ang Si sa Max, Muyang si audit, classmate. Uto nag-asikaso na ng snakan. Ayan. Dapat pa siguro ni Snaka. Yes. Difícil mag-utom. Doble si Bonjing. Nalo ang mga technician. Ah, uy, magpag-utom. correct. So mga driver po, Yan. si Kong Lee, ang 4th District Congressman ng Albay, si Batman po, now missing in action si Robin. Kaya, sa kagabos na staff sa finance, si Maria Natibagos, si Joyce Masarate, sa ko yung mga angels, sina Baby Jinjin Manzanilla, si Jean Rose Esplana, si Jayan Estanya, syempre pa si Eda, si Lionel, si Naramir, ang sa yung admin na mga birthday na. Birthday ni. Si Everdear Chi Barrios. Si... Birthday niya sa aga. Palit, ako ba kapitana sa... Iyo, tinaas na Puro. tinaas na ni Kong Jill Kasubanggi. At yan, uulito Puro. na lang. Sa Puro, Legazpi City. Masalida kay Kapnik. Opo. Si Kapnik, matanod na siya. Hindi ko aram. Baka, Last term niya na kaya. baka magbalik po sa Sa city. Sa city? Hindi ko aram. Si Kapnik? Hindi ko lang masyadong Pero Kaya ba, man sa city konektado Tay Kaya man ba? nakasakat sa agyan. ayun. Tsaka kay Ate Mel, Ibio, kay Ma'am Ani, Hindi ka o kay tiyan. Rochelle, Armenia. Si Rochelle, Siyempre, dakula ang Armenia. tao talaga. Pirmi niya, makisi-kisi. At Ano? kahapon, Oo. asubanggi na, hanggang alas May 10 gusto kami na si sa, Rochelle, oo. may gusto si Rochelle. Sabi ko, pwede bang mauna na ako dahil kaibahan sa mga Bona Kids na batang may laban. Sabi niya, tiyan na lang, beta, anuhan mo na muna. O di, hanggang sa napaalas 10 na kami kasubanggi. Kaya yan, sino pa, nakalimutan ko. Sana di akong ay, si Maring LV, si Denyo. Ay, oo, si Dr. LV. Si Dr. LV. Si Juday. Si Judah. Si Jody Obra. Sino pa? Baka may mga, sa mga, sa mga layout artist. Si Froilan Banta, si Joshua Duaine Jamal Saludes, si Joy Pauline Marticio, si Ella May Luzon, and sa mga videographer, photographer, si Roy Taule, si JM Olarte, si Alwin Revale, tsaka dakulong pa, Ako Bicol News Online, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ayan, yan mga support, nagsusupport sa Ako Bicol. Si Ma'am Marge Barcelona, ayan. Okay. Sana di akong nalingawan Oo. sa mga staff ng Ako Bicol Anyway, bala Party. ng Diyos sa mga nalingawan mo paligo. Ipanalangin to na lang. Okay na. Okay na kasi ay lampas na kita sa oras. na. May babatiin kayo, batiin nyo na. Si Junel, si Janler, baka may gusto man bati o wala lang ha. Happy birthday din kay Ate Mel Sige, sige, Ibio sa August 7 birthday niya. Sige. Si Raymond Prado August 10. Di ko lang natandaan kung anong August si Domingo Go Jr. Yan mga. Ay si Ray Calios BFF. Belated happy birthday. Birthday niya kahapon. Oo, birthday niya kahapon. Hindi laman naganda maski tinapa. Inandaan na ni Kong Jill. Masya Oo, maswertehon. Ayan. Sige, batiin nyo na yung mga babatiin Yes nyo. po, Kuya Al, binabati ko po yung family ko, the Jesus family sa Rawis, Legazpi City, and sa mga ka-work po sa Sunwest. So, si Sir Nolly Sherbong, kay Daddy Raul, advance happy birthday, and sa best friend ko, si Rochelle Bichayda, happy 24th birthday. God bless po.
Jandler. Sige. Binabati ko man po Sugi Barre family dyan sa TV Albay. Tapos binabati ko po yung mga nasa Lidong Pips, tapos yung nasa mga kapatid ko dyan sa sa MIP. And kay Daddy Raul, happy birthday, papansit ka naman po, Dad. O, magpapansit ka. Anong pati- klaseng pansit? Pansit canton? Pasala, pati Pansit dinuguan ba ka to, pa. pwede na. Mas kanong okay. pansit po. Okay, thank you so much. So thank you so much po talaga sa inyo. Yes po, thank you Makakasama po. namin sila sa Masbate. So thank you so much Thank you every po. Saturday, Tito Al, ma-promote sila. Arigla. Okay. Punta lang kayo dito. Bigyan mo lang sila mga 5 minutes. Pero dapat Kung 5 minutes. sponsoran mo na kami, ha. Sabihin mo kay Ma'am Didi. Sabihan ko na kasubago, sponsor ka ako. Oo, sponsoran mo na tong Ako Bicol na Orogmahan Karantanta. Pero may kang babanggitin ni Tito Al. Maski ayaw mong banggitin, babanggitin ka niyan. Okay, anyway po, sa pangalan kan sa to yung mga congressman, si Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon, and our Executive Director, Kong Pido Garbin. Init po ang sindong lingkod, Sally Constante Lusas. Ako Bicol Party List, katabang na. Ayan, kasurog pa. Ako man po ang sa indong amigo sa pangarangkan management kan DCGB, mga pag-iriba. Alarmario po. Thank you. Bye-bye. God bless. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol.